Nako, patapos na ang sayaw. Saka palang naglalagay ng ng karton na paglalagay ng gala. Yan, ayan, lapitan naman natin yung ating mga kasama dito. Nakangiti si Ma'am Melanie, ayan. Ito si Ma'am Mina, so nakangiti din sila. Hindi sila nagsasayaw kasi mga lasing na sila. O ayan, iinom na tayo mga kachapsoy. Ayan, alog-alog ng konti para sumarap. Ayan. Hello mga kachapsoy. So ngayon po ay mag-attend pa ako ng Christmas party, District Pasidungog. So nandito pa ako sa venue. Nandito pa kami sa Lawang Covered Court. Welcome back to my channel mga kachapsoy. Ayan, ayan. Nandito tayo ngayon nag-attend ng isang Christmas party sa aming mga guro, ang District Pasidungog. Ang gabi kung saan kinikilala ang angking galing ng isang guro sa larangan na kanyang pinasok. Ayan, nag-tutorial kami. Ito yung aking mga kasama. Nandito kami sa aming table. Ayan, so yung ibang mga kasama namin, ayun, nagkakalasingan na. Ayan mga kachapsoy, kung makikita ninyo yung mga tao sabik na sabik sa mga party. Ayan, kahit mainit yan, sige lang, pero at least limited yung aming Christmas party, limited pa rin yung mga nag-attend. At ayun, sinunod naman yung health protocol, kaya napayagan naman tayo makapag-celebrate ng ating Christmas party. So ito yung kauna-unahang Christmas party ng teachers dito sa Lawang 2 District. At maswerte tayong kabilang tayo sa pagtitipong ito sa gabi ng parangal para sa mga guro. Ayan, sayawan, yes, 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 choo, yeah. O ayan mga kachapsoy, kung mapapansin ninyo, ginagalingan nilang sumayaw. Napaghalatang ang mga sabik sa mga sayawan, Ayan, 2 pares lang po yung nagsasayaw. Mga kachapsoy, kami naman dito inahayaan na lang namin silang magsayaw. Kami naman dito naglalasingan. Ayan, lapitan naman natin yung ating mga kasama dito. Nakangiti si Ma'am Melanie, ayan. Ito si Ma'am Mina, so nakangiti din sila. Hindi sila nagsasayaw kasi mga lasing na sila. Hindi, nanonood lang sila, nahihiya pa silang magsayaw. O ayan, paupo na yung aming school head. Yan, si Sir Chilituyo ang aming school head at si Ma'am Melody. Ayan, pabalik na sila sa aming table. So, nangatog na yung mga tuhod nila. So ngayon, ayan, babalik na ako sa aming table at oras na para maglasingan. O ayan, iinom na tayo mga kachapsoy. Ayan, alog-alog ng konti para sumarap. Ayan. Nagdagan natin ng tubig. Yan, alog-alog din ng konti para sumarap. O ayan, oras na ng pag-inom. Yeah. Wow. Oh. Sarap. Yan, tubig yan. Ayan mga kachapsoy, tingnan ninyo. Nag-usap-usap sila kung magkano ba yung dapat nilang itunod sa kuratsa. Tingnan niyo mga kachapsoy, ayan. Magsasayaw na si Ma'am Minas at saka si Sir Chilituyo. Ayan, tingnan natin mga kachapsoy kung gaano kaganda yung kanilang figura. Alam niyo ba kung anong Tagalog ay English ng figura? Figurine.
Mamina, Sir Chilito. Galingan ninyo at naka-video kayo dito sa akin. Wow, ayan. Mga katsapsi, tingnan ninyo yung aming district supervisor, si Sir Lucio Lubos, ayun, nagsasayaw sa unahan. Oy, ginagalingan nila, sir. Alam nilang may nagbe-video sa kanila. O ayan mga kachapsoy, nandito yung aking ibang mga kasama, no? Si Ma'am Melanie, si Ma'am Fe, ayan, si Ma'am Marina Taniyog. At ayun, yung kumari ko sumili po, ayan, shout out sa Ma'am Rinalyn. Ayan, di pa talaga nagpaawat sila, sir. Ayun, nagsasayaw pa sila. Ayan mga kachapsuyo, ito yung photobooth dito. Oh, ang ganda. Ang ganda niyan mga kachapsuyo, ayan. Sa totoo lang, dalawa lang talaga silang nagsasayaw, oh. Parang pa-intermission na to. Ayan, oras na para magpakitang gilas sa pagsasayaw ng koratsa. Ayan yung aming district school principal, si Ma'am Merian Takmo. At yung kanyang kapareha ay, kung hindi ako nagkakamali, si Vice Mayor. Nalasing na kasi ako. Nalasing na kasi ako. Yun. Ano kaya mga katsapsoy, sa palagay ninyo, magagala ba kami? Kaya kasing lumapit doon. Ang layo kasi ng table namin mula dito papunta doon sa sa gitna. Nako, alangan maggala. Dito lang muna kami manonood. Nako, patapos na ang sayaw, saka palang naglalagay ng ng karton na paglalagay ng gala. Ayan si Sir Hill, shout out Sir. Ayun yung mga big boss namin, si Sir Hill at saka si Sir Chilito Yu, yung aming school head. Ayun, gagala sila. Ako, nakakaya naman makipagsabayan sa kanila. Maraming sila, marami silang baon. Samantalang ako, barya lang, kumakalansing pa. Nako, paramihan pala to ng gala. Nako, mas lalo naman nakakahiyang bumangon at mas nakakaya namang pumunta doon para gumala. Nako, sige, kayo na dyan. Kayo ng bida. Mas mabuti nga makatipid kami sa sa panggala. At ayan, isa pang kuratsa, si Ma'am Rosela Mendoza at Municipal Councilor. Uy, ano yun? May sunog. Ayan, si Municipal Councilor Echano at kapareha niya si Ma'am Rosela Mendoza. Yes. Nako po. Galaan na naman to. yung gala namin idadaan ko na lang sa panalangin. Sige po, pagpalain po kayo mga nagsasayaw dyan. Pag mga ganitong okasyon kasi mga kachapsoy, nakakayang lumapit pag mga ganyan, no? Mga malalaking tao yung mga kadalasang lumalapit at nagagala. Ano ba yan? Ano ba dapat? Basta nagtutunod.
So ayan, maraming salamat mga ka-chapsoy. Hanggang dito na lang yung aking video. At maraming salamat po sa Inampalan, lalong-lalo na sa Laong to District, dahil sa pagkilalang natanggap ko bilang outstanding teacher ng Magsaysay Elementary School. Maraming salamat po sa inyo. Ang hilig-hilig nitong tumakbo mga ka-chapsoy. Tingnan ninyo, may panaran ba dito? So ayan mga ka-chapsoy, thank you for supporting my YouTube channel. Okay, like, comment, share, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong videos na i-upload ko. Thank you so much.